For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig abuklas kumoyamin di ta nabulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Wednesday, unang araw sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Mojares. Kasama rin si kapaborito Errol Horado. At sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. At nandyan din si Engineer Chel France Kayabyab. Kung meron kayong mga gustong iparating na balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon, opinion, maging ang mga pagbati, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. Pwede din kayo magpadala sa pamagitan ng ating Facebook page. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6 ng umaga.
Umpisahan natin ang pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Binasura ng Quezon City Regional Trial Court ang 1 billion civil case laban kay dating House Speaker at late Representante Martin Romualdez. Ganon din ang nag-reside na Ako Bicol Party List Representative na si Saldico, Quezon City 5th District Representante Patrick Michael Vargas at iba pang sangkot kaugnay sa kanilang pagkakasangkot ng anomalyang flood control project. Sa desisyon na may pitsang Abril 15, 2026 pero isinapubliko lamang nitong Hunyo 29 yung desisyon. Hindi raw naaksyonahan ng korte ang reklamo laban sa mga respondent dahil sa pagkabigo ng plaintiff o yung nagsasakdal na nagbayad ng filing fee kahit makailang ulit ng pinalalahanan ng korte. Ang reklamo, abuse of rights and unjust enrichment, ay sinampa noong Disyembre 2025 ni dating Quezon City Councilor Antonio Enrile Inton Jr. bilang kinatawan ng United Peoples Against Corruption o UPAC. Sa halagang 1 billion umabot umano ng 20 million ang docket fee based doon sa 1 billion damage na hinihiling ng nagrereklamo. Ang desisyon ni Judge Maduna Echibire ng Quezon City Regional Trial Court Branch City 1 na may pitsang Abril 15, 2026 ipaniliwanag na hindi nakuha ng korte ang jurisdiksyon sa naturang kaso. Ito ay matapos binigyan ng abiso ang mga nagsampa ng reklamo noong Pebrero 20, 2026 ngunit nabigo na sila ay bayaran ang tinatayang 20 million docket and filing fee. Dahil sa pagkabigo ng mga nagrereklamo na bayaran ang kailang dapat na bayaran, ito ay patunay daw na walang matibay na batayan ng naturang kaso base sa papayag ng mga akusado. Hindi dahilan ng kakulangan ng ebidensya, kundi ito ay isang simpleng teknikalidad at pwede pa rin nilang iakyat sa yung Court of Appeals. Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa technicality. Hindi nagbayad ng docket at filing fees ang naging dahilan ng pagbasura ng Regional Trial Court. At ilahad lang ito para makuha ang hustisya, no? Ang kabiguan na dinggin ang merito ng kaso ay patunay umano na mabagal at pabor sa mga kapangyarihan at sistema sa bansa. May tiwala tayo sa due process at naging desisyon ng Quezon City Regional Trial Court na nananaig pa rin ang batas. Kaya ginawa nila ang tamang proseso, ngunit nagkaroon ng technicality dahil sa hindi nagbayad ng filing fee yung mga nagsampa ng kaso. Kung talagang walang matibay na ebidensya ang nagreklamo
nararapat din na ibasura ang kaso upang maiwasan ang walang basihan na akusasyon. Good morning, Ka Errol. Good morning. Happy sisingubatan mo ay. Oo. Singa kinmatawa. May no kumbaga pelikula markup sulaban. Ayun, siyempre. Binasura Binasura ng Regional Trial Court Branch 81 yung isinampang kaso laban kay former Speaker at later Representante Martin Romualdez at ganoon din si dating ako party list Representante Saldico at ganoon din yung isa pang congressman na nababanggit. Dahil daw, yung nagsampa ng kaso ay hindi nagbayad, hindi nagbayad ng docket at filing fee. parang ang babaw ano. Pero talagang gano'n yung, pag nagsampa ka ng kaso yata, pag humiling ka ng damage, may babayaran talaga sa korte. Ilang beses. Filing fee ka mo eh. Oo. Hindi nakapagbayad ng filing fee, wala na. Binasura. Paano pag karapat dapat ngang dumaan sa korte yung kaso? Kaya nga, dumanga. Ngayon, ang kwan dyan, Dalabasan, nga pala. i-apilo na lang sa Court of Appeal yung pagbasuran ng Regional Trial Court. Baka sakaling i-considera ng Court of Appeal yung apila ng mga nagrereklamo. Yun ang talagang ano yan, 1 billion? 1 billion yung damage. Abot sa 20 million ang docket fee. Oo. Grabe mo na yata na wa. Oo. Base sa 1 billion damage na hinihiling ng nagreklamo. Oo, kaya nga. So, kung hindi nakapagbayad, may technicality. Oo. Kaya pwede lang iakyat yung kailang apilo sa Court of Appeal. At doon na dinggin yung naturang kaso na yan. Ang sinasabi ng grupong nagsampa ng kaso, ang United Peoples Against Corruption, yung UPAC, apektado ang mga residente sa mga GOS at manomalyang flood control project. Dahil sa procedural lamang na ito ay binasura at hindi pinakinggan yung totoong issue ng korupsyon. Maaaring yung pagkabasura pwedeng kanyan. Yung natatalaki ngayon kasi yung pagkabasura niyan, pero itong si Marcoleta ang kakasuhan ng plunder. Ibang issue naman yun. Ibang issue naman yan. Kaya nga napag-uusapan sa social media na yung mga dapat sanang managot at sumagot, wala na, dismiss na. Pero itong naghahanap ng kasagutan sa flood control, itong si Marcoleta at dating Congressman Defensor, mukhang nasisilip na kasuhan ng plunder. So, antayin natin kung ano po ang magiging kahinatnan ng naturang issue na yan patungkol dyan sa flood control anomaly. Alas 6:15 ng umaga, dumako tayo sa lampang mga issue. Dyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan, pinulong ni Mayor Alfie Soriano ang lahat ng mga market vendors upang talakayin ang yung pagkukumpuni ng palengke na ito ay isang proseso ng pagsasaayos, pagpapanatili ng mga pasilidad ng pampublikong pamilihan. Pinaliwanag ni Mayor Alfie Soriano ang pag-aayos ng mga sirang bubong ng palengke na tumutulo tuwing panahon ng tag-ulan dapat ayusin face by face
upang maging ligtas at komportable ang mga nagtitinda at syempre ang mga mamimili. Tinuko ni Mayor Soriano ang mga butas-butas na bubong kaya pansamantalang ililipat ang mga market vendors habang inaayos ang pamilihang bayan. May pansamantalang lilipatan ang mga market vendors para hindi tuluyang mawalan ng kabuhayan ang mga vendors. Kaya't may konting paliwanag si Mayor Alpi Soriano ng bayan ng Malasiki. Okay, pakinggan natin, Engineer. Aha, ready pa ni Engineer yung video. Ayan. Brian Dave, si Consil Vincent, ang department head sa Awadya, si General Gao. Ito po yung video na i-play ay yan yung kuha dun sa may page. Yan. Ayan. Mabigagal, Wagaman, si Jen, si Roderick, at kumpleto ko. Si Sven, di ba? Talagang puso tayo, makasinod din sa tayo problema tayo sintaan. Ang tayo man, pigay online, di maran, kasabi orang, ipopost na, yaran kita. Luga o hindi. So, pwede tatalan tayo, ipopost na rin. Luga, ano ang siya? So, ang iba ka, si kayo, kagalan ko, yung tatalan na tayo, mayor. Ako lang pa yan, tutulan at matutulan, hanggang mong suga ka. At kasi kagara, nakakabot tayo'y, bali tayo malasiki. Ang impormisa ka ng timbanagya, eleksyon, ang nangyari ang kunan, gawalan. Ni ay klasa tayo, ay July, mapigil na ata. Nananag yun hanggang December, mamahali yung marakarat kumita yung plasa tayo, ay ang masatan. Naari bibisita. Unang pas kayo dyan, o din namin utang kayo mabandaman, yan magagpamalingas, gagawin na lang elevator tayo. Nung sagot niya ng meeting, naka-elevator din na. Nakini, gagawin ko yung pinayarihan ko, kayo pupumisa, yan ang gawan ko. Pero, gagawin ko yung pinayarihan ko, lapot pagtulungan pinag-congresswoman Rachel, ay bulit tayo. May binabalulog na sayang eh. Hanggang pulo dadala na tanong. Pero ang tita mo na. Gawin na box culvert. Sa box culvert, singon niya. Kung talay, tanong silo. May tapos to, marat na ito masiminto, marat na ito pa island, wala rin tanaman to. Dintanti, ikaragat namin, so ambulance and first nila. Kapano, para-kira Ernis ng Sabado, araw yung managkalot, matura o restaurant yung kirakanti. Ernis Sabado, magkakatitan, alas 7 yan at alas 10 siya matutugtog. Pero wala na umpasya. 5 bulan na ang may fish market, gawin matiman-timan so amina, tricycle drivers, piano, na decongested so, tindahan. Undaran iraw talit. So, tricycle, undaran di manit Maria po, fish market, gawin di mana, mo malaray, tricycle, nagirapon ko na, sisiksikan, wala na tinaglaman kita. Awaya, karura, lunak mula, wala ramot so, kung sabi, pero maray man sa aliman, at magkirakas-kasa na manakar, yaon na lang magditanay. Luga, siyempre paano tayo, subalit tayo'y manakar. Ang sabi, so, yan pa na unay, yan na po, araw may magtagtag kita na tindahanay, na po, apigil tayo. Pero, agda kami lang i-post na ni. Kasi amay-amay din sa sausaw. Diba? Lahulay ang interest na politika, sausaw nilatan, sa atan na po na ang matutoo, makapasakit-sakit na, lignaan pa, linawa. Anatan, nubilang ka, at kayo apektadon. Amin, sarap to engineer gawin, kasi nga sa plurang gusto ni kawan. Sa mo isuplay na lamot may,
sa plura, aliwan mambabansaga. Amin. Huwag niyo muna hindi na. Pero may magbabagan na arara. Ito malinaw. Labas sa arara. Labas sa ilago na. No, ano ang nagura na masin. Ano bilang yan. No bilang gawang kinatay tudali. Yan yung kisururan ng wala isang pakayo. Ano sa nagto? Antibody, ang gano'n aliwan 100%, talaga ito daw turo. Agmutan na perfect 100% aga, kung turo. Pero at least na-minimize di may turo. Sa importante, nakimayan tayo na maratungkatan. Nakalkala eventually, at kung magabay ang panggastusan ng munisipyo, paano kita, nakin ba no? Bali-bali, sobrano pinatitan at sublairan panahon. Noon na yan, sila may kusatan, wala na itutungtungan tayo ang totoo. Ang may aming titan noon na yan, nula ba yun? Awat na si kayo malabay, ano sige? Si kayo tututan ko natin. Kung tututan mo kayo, nula ba yun? Amin noon na yan, nga centralized, ilkun itay, tindaanan yun. Amin. No, kapayo. Noon ang tagibalat ko nyo. So, papayaran, andi. Para kapunti lapat, di ba? Kasi importante, amay, nung di malanot, ira. Amay, layo naman so, tindaan tayo, ya. Amay, tuyo tindaan tayo, nasiki, aliw-liwa, tuyo tindaan tayo, bulok. Yung sasiki, ilaulog ka na vacation, puli pa tayo. Amay hindi nakasabik-sabik ya. Amay wire itu kan. Kung ang alam na si SI niya. Saya dahil naninyo. Ikakasya at cara may telecommunications company. Ya. Yan. Apigil naman yung mga. Nung mapasok tayo, may sumpalaw kasi wala internet. Kakunikta. Diba? Pero kaliwliwan. Sila ba tayo? Maliniso, pali tayo. So, implement ilaman, kata na, sa pluray, sa implement kayo kung tamalan at isunod kami. Tapi ano singa, urunan, nato isa wala rin bakante, ara may close siya, kabuka, stores, karatun lukasan man. Kung sabay-labay ito yung abil, temporary, ialis yung matiman. Siyempre, natalo sa takil na siyempre, siya isuki o katarayan di man sa pisto. Kung ngopos bulan, sinang ka po rin yung banda. Di ba? Nabarangan kayo. Pag nawato ka, natatalo sa tintan. Pero yan yung nandoy bulan. Nabarangan. Pero kung pawilan, lama, pero nung sarang tuman, so atot na may tulat temporary, lalu timender, paano wala natin mampupus naman. Wala na una, mampupus, bato ang mula pa sa bagian so, tutulong na, at ikit mga katulong, matbira naman subit madara may mampupus. Doon tanong mong gila di utulong na, tingnan niya kita, amaya-amaya, makakalik wala naman sa mga bakalaw. Ay nung mong ira, mong sugagalan at sa tanong pika, mangitarpara na ang gano'n ang mga nasakya para sita mula ba? Amay panikot o mong nalabatay, di ba? Mangitarpara na katulong nila. Nasay, sigado na nagkakawal, mambalaw, mampunugas, manang nakakapuyo na sakya to, at nanananin yung balot man, pagkaluan na sakya to yung kakabigan. Nang nagiwa, sabihin taon min ng lingkol karna. Amay pormisa, yung akimo yan tayo. Bukukol ko yun ang mayon, nalapot sila si Indre, ang Oscar. At ang Oscar lang yun, tas ang kapitsa nila naman. Si Latin, Yapunsi. Si Padre ng Dike,
si Kuya Arman, si Kuya Roel. 5 rin ang lingko na mayor, bukol ko yung mayor. Doon si Kamiran ulo pa rin, kaya iba't ira. Ako magkwarta, kwarta tayutan, kwarta yung munisipyo, iakap ang itin, iamid ron 5 kilos, iabalas, intiron, mali ng mga sipi. Nagloob na sa kito. Bukan. Ditay na na namin, yes, may kwarta tayo, natatawayan tayo. Kami. Haliwan tigtigaray, makakatawayan naman din sa antarang kwarta. Labos. Take over kung na kami ng Toyota Nasyaw ng Purtis laman so munisipyo tayo ng radyo luara yung Toyota yung ambulansya. Nung last 3 months ago ang aliw kami lang ng ambulansya. Sakit ko talura yung radyo yung ambulansya. So pasaliw na pari tayo mga sipon. So, magtutulungan nila ba? Amay-amay ang kulangan may bilang to. At kinababay nga no, wala rin krimansis nyo, wala yung konsenyo. Naguyot na ba't laki ng pisina, tanggap ko yung pinipin mo. Siya, yung bagat inaro sa kayo natin. Agilan ka, akataway amin, labulas, imbuto at may andi, sila may kunalik na tayo at talmay. At kinatatakutan sa sakit kakabalan ng anak. Unta na ba? Balbalag sa sakit, balbalag sa mata, balbalag mo sa puso, mga sa kayo ng nalala. So, mananusan tayo. Siguro, ikaputi lamang. So, pagkawat tayo, basta taman engineer, wala rin kung sa inyo, nung gagawin na, lahat din na okay? At kayo magkukulkul, at kayo magsisibag, at kayo magpupusin, social media. Kasi katutan na yung pangkukulang na. Nangyayong lapusatan ng posting, siya padara, duga. Pero na yun, hanggang ugaw pumapatutan. Di ba? Ano yung nagawat takluban ni sinag? At sa araw-araw social media. Yung mampagpasikira, mampupusira, at nabalat ang napapasakitan tara, tuliklaan na sa kaya, tuho. Mas muling paranda. Wala niyo po sa kaya, di iparanda, at rara magkukuminto. At siyempre. So yun po ang paliwanag ni Malasiki Mayor Alfie Soriano kaugnay dyan sa pagsasayos ng pampublikong Pamilihan. pamilihan. Yung Kailangan public ng market. palitan. Oo. Yung bubong. Mhm. Dahil para hindi maapektuhan yung paninda ng mga vendors pag siyempre nabasa eh. Oo. At siyempre, komportable ang mga mamili at mga vendors kung maayos ang public market. Mhm. Dahil ang public market ay puso ng ekonomiya. Siyempre, dyan na nanggagaling yung mga pundo na siyempre inilalaan sa iba't ibang mga proyekto. Yung mga binabayad sa mga taksa ng mga mamamayan, yung mga binabayad ng mga stallholders sa munisipyo, siyempre, inilalaan yan, binabalik sa pamamagitan ng mga magagandang programa at proyekto dyan po sa may bayan ng Malasiki, Pangasinan. Sa pagkakaintindi ko, yung pagpapalit ng bubong, di ba sa kwanto ng Mayor Etkin, kugabay gastusan niya balag yung unong. Kasi wala future plan. Correct. At sa tayo public market, Malasiki, saan ka ba nakakita ng gabay mo'y manpalengke ang gapay pamparadaan mo? So, inaayos po yan. Inaayos po yan unti-unti. Sa ngayon, yung bubong muna, so baka sa susunod na panahon, malay mo, i-renovate, baguhin. Diba? Magkaroon yung ground floor, maging parking. Yung second floor, third floor, yun yung maging pinakapalengke, diba? Bali-bali ng nararamay gabay di man saliw. At makapanpark rin marakap, makasaliw rin dakil,
At Dun sa- hindi abala sa trapiko. Correct. Oo. Kasi ang gapulay kintutan eh. Correct. Walad sentro kasi Sentro. ito public market da. So, Diyan dumadaan halos lahat ng mga... mga pampubliko at mga pribadong sasakyan o lakad dyan bayambang uno lakad Bilyasis. Di ba wala shortcut dito, di ba? Correct. Bilyasis. Aha. Tanto mat numampa Santa Barbara. no lakad Santa Barbara, lakad Kalasya, lakad Dagupan. So dyan lang po yung dadaanan mo. Mapa San Carlos ka. Correct. Di ba? Undalan ka lang lamang dito. So, unti-unting inayos yan ni Mayor Alfie Soriano yung mga problema dyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Isa na yan, yung public market at yung paradaan ng mga sasakyan at yung pagresolba sa trapiko sa bayan ng Malasiki. Ayan. Good morning kay Richard Manlingkon. Ayan, kay Annabel Martin Nayal, si classmate, good morning dyan sa may bayan ng Dasol. Kumusta ka na? Gawin din si Ate Anita, kilala mo ito. Si Madam Anita. Kumusta? Barangay Makabito. Makabito. Pag sinabi mong barangay Makabito, good morning kay Kapitan Saudi Bauson, yung masipag at siyempre mapagmahal na barangay kapitan ng barangay Makabito dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning na rin kay Madam at Kapitana Merle Bauson. Ayan. May Mrs. na Kapitan Saldi. Ayan, oo. Ganon din, good morning kay Mark Navarro. Ayan, magandang umaga sa iyo. Si Zenaida Zamora Gilbert, magandang umaga. Si Merlita Abilia, ayan, magandang umaga sa inyo. At sino pa, yung mga nandito, natabunan yung mga ibang nagpapabati. Mamaya, talakayan din natin yung tinanggap na award ng Kalasyaw LGU. Anong award yan? Mamaya, malalaman ninyo makalipas lang po ng ilang palala. Ang putak-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang putak-putang Iren Sunata. Hawak mo ang beat. Son, ang putak-putang Iren Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos.
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan, magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:41 ng umaga.
sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan maabig Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorio Lengcor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, at ganoon din si Engineer Jael Franz Kayabiab. Well, good morning daw kay Rose from Villaflor Hospital Human Resources Management. Hi, good morning po. Good morning kay Rose from Villaflor Hospital Human Resource Management. Ayan, HR. Dumako tayo sa ilang pang mga balita. Congratulations nga pala sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dahil nakatanggap sila ng LGUs with Ideal Functionality Label 2026 Local Council for the Protection of Children na iginawad ng Department of the Interior and Local Government. Ang LGU with the Ideal Functionality Level ay tumutukoy sa mga local government unit gaya ng Kalasyaw na nakatanggap ng pinakamataas na grado, 80% hanggang 100% mula sa DILG batay sa kanilang mahusay na pagpapatupad ng mga mandato at serbisyo publiko. Ang ideal functionality ay ginawad sa mga LGU na nagpapakita ng epektibo at buong serbisyo sa iba't ibang aspeto ng pamamahala. Ang ilan sa mga pinakakaraniwang assessment na nagbigay ng ideal status ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Nandiyan ang Local Council for the Protection of Children kung saan sinusukat ang kakayahan yung kahandaan at yung pagpapatupad ng LGU ng mga programa para sa mga kapakanan at proteksyon ng mga bata. Nandyan din ang Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children. Kaya dito sinusukat ang mga programa laban sa human trafficking at karahasan sa babaihan at syempre sa mga kabataan. Maliban dyan, ang Local Project Monitoring Committee na tumutukoy sa transparency at pagiging epektibo sa pagsubaybay ng mga proyekto ng gobyerno. Kabilang dyan ang Peace and Order Council. Dahil kinilala ang husay at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Ang functional level dito sinusukat ang iba't ibang programa tulad ng yung GAD, yung Gender and Development. Ang pangunahing layunin ng lokal na pamahalaan ay ilapit ang serbisyo publiko diretso at direkta sa pamamamayan. Ito ang ginagawa ni Mayor Patrick Agustin Karamat dahil tungkulin nila ang maglingkod. Siyempre, nandyan yung Local Government Code of 1991. Kaya hindi pinapabayaan ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ang paghahatid ng serbisyo tulad ng pagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng serbisyo sa kalusugan at yung pagpapatayo ng Super Rural Health Unit. Napakaganda yan sa Barangay Dinalawan sa tulong naman ni Congressman Racel Arenas at yung philanthropist na pamilya ng Desina. At nagpatayo ng dialysis center at iba pang pasilidad na pakikinabangan nga ng mga taga bayan ng Kalasyaw. Pagtungon sa kalamidad, usa ko na yung pagbibigay ng agarang tulong at pagpapatuhad ng mga hakbang sa panahon ng kalamidad o emergency. Siyempre, nandiyan kaantabay ang MDRRMO sa pamumuno ni Sir Eda Villacorta. Kabilang din ang pagpapatupad ng mga lokal na batas o ordinansa at pagpapanatili ng seguridad sa tulong ng PNP, siyempre. At ganoon din ang pamamahala sa koleksyon ng basura at nandyan din yung proteksyon ng kalikasan. Ang mga pangunahing serbisyo ng lokal na pamahalaan sa ilalim ng Local Government Code
Siyempre, nandyan yung kalusugan, serbisyong panlipunan, infrastruktura, agrikultura, at pangangalaga sa kapaligiran. Ang isang local government unit ay may tuturing na ideal functional kapag ito ay nakakapagbigay ng malinis, tapat at yung nararamdaman na serbisyo publiko. Na nangungulugan ito ay epektibo ang pangangasiwa ng pondo, malawak na partisipasyon ng komunidad, at malinis na pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan. Sa ilalim ng Local Government Code of 1991, ang bawat LGU mula dalawigan, lungsod, bayan hanggang sa barangay ay inaasahang maging pangunahing tagapagtaguyod ng kapakanan at pag-unlad. Subalit paano nga ba nasusukat ang ideal na antas ng isang LGU? Nandyan yung financial accountability. Oo. Ang isang mahusay ng LGU ay transparent sa paggamit ng kaban ng bayan. Hindi lamang nakadepende sa national tax allotment, kundi aktibo ring lumilikha ng mga hakbang upang mapalakas ang lokal na ekonomiya at koleksyon sa buwis. Ang pondong nalilikom ay direktang ibinabalik sa taong bayan sa pamamagitan ng mga makabuluhang programa tulad ng libreng pangangalaga sa kalusugan, mga pasilidad na pangkabuhayan, at siyempre nandyan yung mga infrastruktura. Pangalawa ay ang yung responsableng pagpaplano at pagpapatupad kung saan ang ideal na LGU ay mayroong Comprehensive Development Plan, yung CDP, na nakadesinyo hindi lamang para sa pangangailangan ng publiko. Saklaw nito ang maayos na pangangalaga sa kalikasan. Yung nabanggit mo kanina, yung disaster preparedness. Nandyan din yung proteksyon ng mga kababaihan, kabataan at sektor na nasa laylayan. Ang tunay na tagumpay ng pamahalaan ay nakasalalay sa pagkikipagtulungan nito sa mga civil society organization at pribadong sektor. Ang paggawad ng parangal sa bayan ng Kalasyaw sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat ay patunay na may kakayahan ang LGU Kalasyaw na maabot ang mataas na antas ng panunungkulan. Gayun pa man, ang ideal na estado ay hindi lamang basta paghuli ng mga parangal. Ito ay tuloy-tuloy na pagpapabuti ng sistema kung saan wala hanggang sa mga mamayan ay wala sanang napag-iwanan. Kailangan patuloy na pagsikap ang mga lokal na opisyal na paunlarin ang kanilang kakayahan at itaguyod ang integridad sa serbisyo. Ang isang LGU na may ideal na antas ay nagiging matibay na pundasyon ng isang matatag, maunlad at nagkakaisang pamayanan. Kaya dyan sa bayan ng Kalasyaw, congratulations dahil kayo po ay nag-uwi na naman ng 2026 Local Council for the Protection of Children. Sa ilalim po naman ng LGUs with ideal functionality level. Ayan. So, napakaganda at napakasarap pakinggan mga ganitong mga parangal, kapaborito Errol. Dahil siyempre, sa hirap, sa yung pawis at pagod, yung katumbas niyan ay ang mga parangal na iginagawad po naman na galing sa DILG. Kaya congratulations. Congratulations po. LGU Kalasyaw. Good morning kay Harold Johnson, Harold Gangat. At ganoon din kay Amads Ijo ng Barangay San Miguel, Kalasyaw. Sabi ni Jomar Hinisi, there will be justice with God as a judge. They can escape the law of the man, but in God's eyes, they will be meted with rightful judgment. Ito siguro yung
pag-dismiss ng kaso nila former speaker. Si 0918-3627, maganda naman ang ginagawa ni Mayor Alfie Soriano. Bakit may mga pumupuna? Tumulong na lang kayo, sabi niya. We cannot please everybody. Ayan. Ito lang ganan to'y dakop, nagagawaan. Oo. Walang wala si siya. So, sepa ka nang muot aliwa, ang gaano duga, aliwa ninsen siya. Oh. Marlon Hobes, congrats po Mayor Patrick, one of the best mayor in the province of Pangasinan. Si Greg Andaya, mabuhay kayo Mayor Karamat dahil sa inyong maraming dahil sa inyo, sabi niya, maraming pinagbago ang Kalasyaw. Si Ronald Camacho, you will never find justice in a world where criminals make the rules, sabi niya. Linaan nyo Halik na nyo. Mabasan nila ba? 0986-4490 sa 10 magandang ginawa. Pag nagkamali ka ng isa, lahat mabubura, sabi niya. So yung tinitignan nila yung Just isa. karakol at tulong mo. At may inkaruton sa kaya at agumapambigyan, maugos kalad si kato. Si katungan lang te. Wala ng text dyan. Pasensya na sa mga may business na pisonet sa Dagupan. Mayroon na kayong taning. Yes. Yun po ay galing kay Mayor Billy Fernandez doon sa Facebook page. Nananahimik na pisonet na maliit na business. Dahil yan sa nangyari na sa Tacloban. Anti kinalaman to sa internet. Pisoneted sa Tacloban ang nakita siguro yung mga gumamit ng pisonet dahil sa mga games. Pero yung mas maraming nakikinabang sa pisonet, yun yata yung hindi nakikita. Yun nga. Kaya kayong mga magulang, yung mga kabahayan na nakikinabang na ang mga anak nyo sa paggawa ng kanilang assignment, proyekto sa eskwelahan, magpakabit na kayo ng sarili nyong internet at magbayad kayo monthly. Ayan, okay. Kasi wala na kayong pisonet. Wala na. Focus na. Na pakikinabangan. At ang masiguro. Kalang iratay pisonet, tampiano iraramay minanabang iya totoo at atang ira. At naaray ka anak, yaman pulag-pulag na barya at napinabangan na mampapagkakila per household. Ayan. Si Nenyo Gutierrez, let's make it clear, sabi niya, the dismissal is not for the merit of the case, but rather the failure of the complainant to pay the requirements filing fee. Good morning kay Corazon de la Rosa Bonagorospe. Ayan, good morning po sa inyo. At good morning din sa mga masugid nating mga taga-subaybay dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dyan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning kay Esther Ramos. Ganon din si Lisa Sim. Good morning kay Helen Ibasan Labarias. Magandang umaga. Elmer Soriano at Silvia Romero. Good morning. Susana Bungar Bustamante, Maribik Rivera Balason, Mar Pascua. Ayan, good morning po sa inyo. Maki Mapalakapak Soriano. Magandang umaga. Gawin din kay Jeffrey Castillo at Clifford Abilia, magandang umaga. Kagawad Ramon Taminaya ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. 5 araw na lang ang nalalabi para sa inyo. Mga pisonet shop sa Dagupan. Ayan. 5 days ko, no? 5 days. Singgatan. May comment section, grabe. Good morning din kay Bingab Hobiliano. Good morning po sa inyo. Akin no inban nyo lang internet at Dagupan. Lahat ng internet. Sige. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer.
Exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin at saka si Engineer Ben the Twin dyan sa may DMW. Councilor Mike Season. Si Councilor Joe Piloresco, good morning. Former Councilor Gerald Apicial. Diyan sa may Mayor's Office, magandang umaga kay Boss Carlo, kay Madam Mami, kay Sir Bayan, gaon din kay Sergeant Basa, si Sergeant Esteves at Madam Jubita Piado Esteves, magandang umaga. Good morning. Dado Pidlawan, magandang umaga. Kay Sir Shermel Poserio, ang Municipal Treasurer, magandang umaga sa inyo. Arturo Eustachio, magandang umaga. Si Sir Renan dyan sa may Mayor's Office. Harold Gangat, magandang umaga. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Si Sir Jeffrey. Si Sir Felix. Domicilio. Si Ansel Zarate. Si Boss Darwin. Si Councilor Freddy Pinulyar at Madam Sheila Pinulyar, magandang umaga. Si Don Ramon Bautista Sr. Ayan, dyan sa may Manawag. Dati na board member. At former Vice Mayor. Ayan, papunta na Kaya ng paharap lahat na Region 1 Medical Center. Ayan, magandang umaga. Mr. Health. At ganoon din, si Centennial Medical Center Chief, Dr. Roland Mejia. Magandang umaga po sa inyo. Sangag na mangga, no, ang gapoy bunga to, agdato paken. Pero no, wala mga bunga, ito maganda. Ayan. Lalo lahat yan. Araramay 6 months. Oo. End of contract. Ayan, Pre, wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po'y pansamantalang namamaalam na sa himpapawid. Magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, Timog Tipangasinan, Dennis Muharis. At dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. At Engineer Jael France Kayabiab. Ang tabiana na susunod na palatuntunan, Only in the Morning ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.